Kain na po tayo mga kabayan. Yan po. Natanglain. Ni Donna Bicolana. Yan po siya. Kain lang na eh. Yan po. Tapos meron po kaming pritong galunggong. Gigi. Yan, masarap. Pwede rin na ituyo. Pwedeng daing. Kamay po tayo. Kunin natin yung kabiyak ni nanay. Unang subo po sa inyo. Alas 11. Siguro. May tayo mga kabayan. Umalis kaysa kay Nico. Sana nga umalis. Kayo po, ano pong niluto nyo? Sarap. Malambot talaga ho yung daw ng gabi. Malmuk kung sa Bicol. Sowas. Malambot. Sige po, kakain muna po kami. Maraming salamat po. Don't forget to subscribe, like, and share po. Donna Bicolana. Ingat kayo mga kabayan. Hanggang sa susunod na video.